Yo, Cycling Chef! Welcome back to my YouTube channel. Bike check po natin yung bike ng isang tropa. Pero bago po yan, ride muna tayo mga kapadyak. Yung mga katimbuyo ko, oh. Dito walang sasakyan, sariwa pa hangin. Napakaganda po. Papunta kaming Eco Park. Collaboration ni Cycling Chef tsaka ni Team Buyok. Ayun, Team Buyok. Kung nga gawin na lang natin Team Buyok yung channel. Singit na rin natin ang ating mga shoutout. Shoutout nga pala sa Eastside Kicks, kay Chaelb, kay Olsen Fajardo, Kim Edmar Monstar, Angelo Bertudes, Romeo Batalier. Shoutout sa inyo guys. Sakyan. Sarap dito, sarap mag-bike. Ang sarap mag-bike. Kung mapapansin nyo, lahat po kami naka-face mask. And we're practicing social distancing. Di po kami masyadong nagdidikitan. Visit. Nakanan ha. Aba, di ba? Pwede ka mag-FTP test dito, Joe eh. Kanan ha. Balikan. Sarap na, walang polisyon. Bawal. Pinagtag ko, pero hindi pinaghana. Sabihin, hindi tayo pwedeng pumunta Eco Park. Ayun, sa gilid ko yung din, oh. Delikado yun. Madudulas tayo dyan. Naka-ano tayo eh, naka-flex. Oo. Huwag na tayo. Naka-30, ano namin tayo, 23. Oo. So, yung Mga ano pa to eh, mga 3 kilometers. ayun, nakakatakot. Kaya nga eh, tayo pumunta. Doon na lang tayo, dumiretso tayo dun sa kabila. Pero okay? Ganda pa naman i-bike check niyan dun sa may ano. Morning. Di pwedeng dumiretso sa Eco Park. Malas! Alas, sa lahat ng magbibisikleta galing ng Apalit, San Fernando, tsaka sa Bulacan, lahat ng pupunta ng Eco Park, di ka makakadiretso kasi merong harang. Pero pwede kang dumaan sa gilid, kaya lang pag nakaklits ka, delikado. Sayang po, sarado. Excited pa naman ako makapunta sa export. Excited pa naman ako makapunta sa export. Ganda ng Propel. Ganda. Solid, solid. Hindi ko pa po nararide na matagal pero
Ibabike check natin yan. Ganda. Ganda ng tunog oh. Andun ka agad yung ano eh, power transfer. Pati yung lighting ang ganda. Boom! Ano ka agad siya mo? Yeah. Ganda. Ganda nung ano, ISP. Yung Giant Propel SL. Ganda. Masarap, antigas. Sama pakinggan na na. As promised, ibabike check po natin yung bike ni Joey Rason. This is the Giant Propel SL. Nabili niya yung bike sa life cycle, frame set only. At nilagyan niya ito ng mga piyesang talagang high-end. Kumbaga, masasabi natin na pandigma itong bisikletang ito. By the way, 2019 model itong bisikleta at disc brake na po siya. The frame and fork are engineered especially for flat mount disc brakes, including front and rear 12mm through axles for reliable braking performance in all weather and road condition. Cell Italia non-carbon ang saddle nito. Tingnan natin yung frame. Kitang-kita natin ang pagka-aero ng bike. At gusto ko rin yung paint job niya. It's matte black with shiny black sparkles. Yung parang kumikinang ng may iba-ibang colors. Lalo na pag tinatamaan ng araw. Dura-Ace ang setup ng bike na ito. Pati ang rotor niya is Dura-Ace. Sa setup ngayon ni Joe, hindi siya naka-power meter, pero malamang in the future, ang susunod na upgrade niyan power meter. Tignan nyo sa harapan yung bisikleta. Napakanipis niya, ang tulis, matalim. Siguradong mag-slice ito ng hangin. Integrated seat post ang Giant Propel SL. Ang ganda rin ng stem nito, kaya lang hindi siya carbon fiber. This Giant Propel aero system shaping technology. Through CFD, computation fluid dynamics, and wind tunnel data, engineers optimize each tube shape to deliver superior aerodynamic performance. Extra natin yung bisikleta ni Cycling Chef. Real derailleur is Dura-Ace 9100 at meron itong 11x30 cassette. Siyempre yung crankset as well the front derailleur is Dura-Ace. Kaya lang ang pedal niya ay Ultegra. Isa pa sa kapansin-pansin sa bike na to, yung contact SLR bar and stem. Composite integrated handlebar and stem unit. The unit improves aero performance with wind tunnel shape airfoil design and internal cabling routing. Malinis. 700 by 25C ang gamit ni Joey
na gator skin. Napakakinis pa po nung STI ng Dura-Ace 9100. Bagong-bago, sariwang-sariwa. Meron din siyang carbon bottle cages na napakanipis, siguradong magaang. According to the owner, napakaganda ng power transfer nito, tsaka very responsive. Since very steep talaga itong Giant Propel SL, ang ganda ng response niya, built for sprinters. So that's our special episode for today. This is the Giant Propel SL. Sige po mga kaibigan, mga kapadyak, if you like this content, please give it a thumbs up and don't forget to subscribe. Click the tiny bell para maging updated po kayo every time meron akong pinopost na mga bagong video. Magandang araw po sa inyo. Again, this is the Cycling Chef.